Mula sa pagpili ng venue hanggang sa mga detalye ng dekorasyon, isang convenient one-stop shop ang hinanap ng soon-to-be married couple na sina Chelsea at Carlo. Hinintay raw talaga nila ang wedding destination Pampanga Year 18 para planuhing mabuti ang isa sa mahalagang okasyon ng kanilang buhay. Nagpunta kami sa ganitong wedding fair kasi one-stop shop na siya and para makapag-prepare din kami sa wedding to scout suppliers. Ayun, kasi nandito na lahat so we can just go around. Pero bukod sa mga kliyenteng naghahanap ng mga pagkakatiwalaang serbisyo, nagsisilbi ring tulay ang bridal fair para sa mga negosyante sa rehiyon. Para sa local supplier gaya ni Seng Desierto ng Rosemary and Thyme Catering Services, karangalan daw na maging bahagi ng aktibidad at makatulong sa mga naghahanap ng suppliers. Maganda po siyang venue, sir, for us to showcase our products, our creativity, and also nakakatulong din siya sa mga future brides and grooms na mag-wedding because here they can avail a lot of discounts and freebies habang ongoing yung bridal fair. Higit sa mga referral, nangingibabaw rin daw ang pagtutulungan at magandang samahan ng mga kapwa ng suppliers sa naturang wedding fair. We are actually helping each other. Nakita mo naman siguro we are all friends, babatian kami kasi it's a healthy competition naman po Marami naman pong clients and di ka naman mauubusan ng kliyente. So we help each other. Hindi lang catering services ang available dahil tampok din sa event ang venue styling hanggang sa mga makabagong disenyo ng trahe de boda mula sa kilalang Kapampangan fashion designer na si Miss Piray. The inspiration of my gown actually, hindi ko na talaga. To start is the hardest part po talaga when you are doing the exhibit or fashion show. Pero naisip ko to launch a multi-way wedding gowns para po makita ng mga brides or groom na pwede silang magkaroon ng ibang look when they are having their wedding. Sa kabila ng mga pagbabago sa industriya, patuloy pa rin ang pamamayagpag ng Wedding Destination Pampanga na tinaguri ang longest running at grandest bridal fair sa Central Luzon na isinagawa nitong August 14 to 16 sa SMX Convention Center Clark. Dumalo rito sina Clark Development Corporation o CDC President and CEO Agnes VST de Vanadera, Wedding Essentials Magazine Editor-in-Chief Kiten Zapata, Philippine Association of Wedding Planners Chairman Marex Gaba at President Nona Castillejos at SMX Clark General Manager Miguel Morato. Ayon kay Voltaire Zalamea ng Events and Concepts na siyang nag-organize ng Wedding Destination Pampanga Year 18, malaki na ang ipinagbago ng event. Mula sa payak ng pagsisimula, ngayon mas marami na ang serbisyong hatid ng bridal fair. Apparently, we've been doing this for 18 years. We only had 28 exhibitors that time to more than 100, 103, 105 exhibitors this year. So nakita natin kung gaano lumaki yung industry. So we have new players now. This fair now is a combination of new players and mga established wedding suppliers. Kilala na ring mapagkakatiwalaan ng Wedding Destination Pampanga, kaya patuloy itong tinatangkilik ng mga supplier at mga may okasyon. Longevity siguro you are parang your reputation precedes you, di ba? Sabi nga nila. So siguro because of the length of us being in the industry, we've been here for 27 years na. So siguro na-establish na rin namin yung credibility namin, and I'm happy that a lot of wedding suppliers also trust us rather. Advokasya rin ng bridal fair na makilala ang Clark Central Luzon bilang pangunahing wedding destination malapit sa Kamaynilaan. The primary advocacy of this event is to promote Pampanga, Clark, and even Central Luzon as a premier wedding destination north of Metro Manila. Alam naman natin, di ba, concentrated sa Metro Manila lahat, di ba? But maraming magagaling dito no? And it's just like an hour drive from north of Metro Manila. Nasa Clark ka na, nasa Pampanga ka na, at napakadaming magagaling dito. One proof is that during the pandemic, no, a lot of events were thrown here in Clark, no? Kasi dito pwede tayo dahil malaki ang ating lugar, no? So doon natin nakita kung gaano kagagaling. Bunsod nito, suportado ng CDC ang Wedding Destination Pampanga Year 18
Bunga ng hangaring isulong na gawing sentro ng mga events ng Clark na tampok ang Kapampangan artistry. The vision is already here. And the vision is something that's not mine. It's the collective vision of the Kapampangans. So what do I mean? As I said earlier, you have a lot of artists here and maybe in all other parts of the Philippines. But there is something that makes the place or the artist behave differently in Pampanga or in Region 3. So what's the vision? To showcase the best of the Kapampangan talent. And we have seen here, it's not just a matter of having the wedding, the bridal gown, pati nga yung furniture naihalo na nyo eh. So that's the kind of vision that we have for Clark. Sa pagpapatuloy ng mga ganitong initiative, hindi lamang mga pangarap na kasal ang nabibigyan ng direksyon, kundi maging ang lokal na ekonomiya at creative industry ng rehiyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.